Yun o. What's up, what's up? May dumating na delivery kahapon. Tingnan natin kung ano to. May plasticing tayo. Laban microphone natin. Oh, come on, man. Yung mga gagamit natin. Yun o. Try natin kung gagana. Subukan natin kung gagana siya. So ano natin fix? Haba niya. Try ko muna. Hey yo, what up guys? Moto beans. So test ride. Test natin yung mic na nakuha natin kahapon. Actually kanina lang kasi wala naman akong pasok kahapon. Diniliver dito sa office. Mic check. Yan natin kung malinaw ang kuha sa camera. Ay nako, hindi ko alam kung ano bang nangyari kaninang umaga. Lutang ako eh. Yung video na para sana sa content ko, i-edit ko sana. Dahil kahapon nagpunta ako dun sa opening ng motor shop ni Boy first time. Ni Kuya Boy first time. Hindi naman ako gano'n nagtagal. Nagpunta lang ako para i-check kung saan yung shop niya. Magtatagal sana ako, bibili sana ako sa loob eh. Ang kaso parang parang may program. Tagal pa eh, mga oras yan, 3 o'clock na yata yan, 2:30 ganon. Kasama ko yung aking girlfriend. Hindi pa kumakain, baka magalit sa akin eh. Magbulda. Ayun, nag-decide na lang kami na next time ko na lang i-content or i-vlog yung motor shop nila, motor shop ni Kuya Boy first time. Ayun, sa kasamaan palad, nag-delete ko kaninang umaga dun sa memory card ko. Dito sa memory card ng action cam na to. O diba, malas. I-review natin ang mic. I-review natin ang mic. Ang ano pala, combo cable, diba, ni Boss M3 Moto.
So nasabi ko naman yan sa previous vlog ko, yung previous upload ko kay review ng combo cable, diba, na pag meron ng mic, review natin kung gaano kalinaw yung kuha ng boses, diba. Kasi nung nakaraan wala pang mic, medyo malinaw. So ngayon, eto, try natin kung talagang malinaw na malinaw siya. Yung nabili nating mic, hindi siya yung boya, kasi out of budget yung boya natin. Kaya out of budget ako sa boya. Kaya eto lang muna yung sabi natin generic lang. Try natin. Maganda naman yung yung pagre-record niya. So tingnan natin kung kung nakakasagap ba siya ng mga wind noise or something. So ayun guys, kanina nasubukan na natin yung yung lapel mic, lavalier mic. Try na natin siya, na napakinggan ko. Luminaw, mas malinaw yung niya. Mas malinaw ngayon yung kuha. Kasi may mic na tayo. So yun, upload natin ito mamaya. Edit tayo. Magpuyat na ulit tayo. So na lang gawin natin content ngayon, i-edit natin. Kasi nawala yung na-delete ko yung video ng pagpunta kay Kuya Boy first time moto. Sayang talaga, nanghihinayang ako. Alam mo yun, kahit hindi ako nagtagal doon, at least pumunta ako. Diba, may picture naman ako, napakita ko naman sa kanya yung suporta ko sa kanya kahapon doon. Yan. Again, shoutout po ulit Boss M3 Moto. Sana i-like mo na tong video na to. Ay, na-like mo pala yung video ko noon. Malinaw na po yung kuha ng boses natin. Wala naman siyang ganong wind noise kanina. Wala akong ganon narinig doon sa video ko. Malakas lang talaga yung yung ba ang tawag doon. Kasi mas rinig talaga yung mga makina eh. Okay lang. Okay lang yan. Uy, galing kanal yata yan. Delikado yan, madulas yan. Kaya ingat po kayo doon guys. Ingat kayo doon. Uwi na tayo ngayon. Happy Sunday pala sa lahat ng nasa kalsada ngayon, nasa kanilang bahay. Sana safe kayo, diba? Okay kayong lahat. Yun lang ang masasabi ko. Mag-ingat palagi, lalong lalo yung mga bumabiyahe araw-araw, especially sa mga nakamotor at sa mga nakabike. Ayan. Alam nyo naman na halos madalas ang aksidente sa mga nakamotor at mga nakabike. Sa mga nakabike hindi naman gaano. Sa mga nakamotor yan. Kaya mag-ingat po tayo. Ingatan ang ating sarili. Nang sa gayon hindi tayo madisgrasya, hindi rin tayo makadisgrasya. Shoutout nga po pala sa KYT Valenzuela, sa naging charity ride last Sunday. Sayang hindi ako nakasama, may pasok po kasi tayo. Babawi po ako sa susunod. Ang cute no, scooter. Tipong pang chill ride. So tausin na natin ng vlog na to. Salamat sa pagsama sa maikling road trip natin mula opisina pauwi ng bahay. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, click nyo lang yung link. Click nyo lang tong video na to, panoorin nyo lang to. Ay, panoorin nyo lang to.
i-click nyo yung subscribe button, pati yung notification bell para lagi kayong updated kapag maglalabas ako ng mga road trips natin, mga tips, mga reviews, opinions, kung ano mo maisipan natin na i-upload, di ba? Sa lahat ng sumusuporta, salamat. Sa mga susuporta, salamat pa din. Mga manunood at nanunood sa aking channel, maraming salamat po sa inyo lahat. Yun, click nyo lang yung like, yung share button, andyan naman yan. Tapos kung meron kayong mga comments, valid, mga batag doon, violent reactions, diba? Violent comments, comment lang kayo dyan sa comment section, o kaya PM nyo ako sa account ko. Tanggapin natin yan, kahit ano pa yan, diba? So nandito na lang guys, hanggang sa susunod na road trip natin. It's me, Moto Beans. I'm out. Peace.